Mapagayami, indayon na iruging iba sa pagkasalitaan ni Mirasol. Sagudahin nga ti surat. Dear Manong Nemi. At napagsasao Manong Nemi ako nada awan ti umuna ababawi. No dikat kanayon nga dalata iti uli. Manong Nemi, awang ka ti kalintikan ti may sangat nga karapap. Adda, di ngamin. Amin tayo kadadaan tarapa. No da ka kumay ti baba, di mo kadikalikagaman ti ngumato. Anya ti biyag ti ngato. No agpangato ka, di ka doon atamatnag no sang kaaganan. No narangat ti arapaap kuno kunada nga nalayog. Numatnag ka, kabununay tinalayog nga rapaap mo manabtuog kalaunay iti baba. Kunam tignan duma Manong Nemi no anya tinted ni Apo Diyos nga daking ka pagyamanam. Saan mo nga nayunan? Kunada. Kasla ko matila nga. No gagangel ti langam ket papintasem ti langam mo no pagapuem kasla mo labalawon ka no ni Apo Diyos. No apay nga sla kahit mo nga nayunan no anyaman tinte. Manong Nemi ang tudig iti misteryo ang pasamak dito lubong. Simple lang dito pakasalitaak. Gamot na simple lang ang tao. Nga may bagay mo siguro, nga may sagmat kadagitiya, may isalaysay, ti pakasalitan na ang manggigan ken mabuya. Dagiti naraway nga viewers kadito nga programa. Ngayon sagbay ti amin Manong Nemi, kablawan kayo, itinaragsak, nagasat nga oras, kanal daw yo, dita Nemer Studio. Dagiti pata kadumdungig, ken nagbibuya. Ken amin-amin kayon. Naragsak nga oras tayo amin nga sangapada. Sabi ko man, taman anusan nyo nga denggen dito na mo apakasalitaan. Kastuman nga rod nga irukik ti amin. Agnaid kami iti nanumuunay nga lugar. Gabutapasig nga nanumu, dagitagindig. Ngayon iti ilimi, uno sentro ti ilimi Manong Nemi, adumat adi di babak ng nito. Ngati pa nagtrabaho, kiti may isang sa karinderya, iti sentro ti ilimi, na maamok ti may isang alakay Manong Nemi, nga baknang. Kung nangarot kanya, nga paada ka servidura, amom, no siyak ti armanda dyan nga lakay. Sungbatak nga datos. Tapay met, datragsak morot kang kuwana kat lakay nga ron. Ang nga bali nga lakay, tano maasawa kisuna, kat matay, di siya akong dagtagi ko hanagitik na maknang na. Itilimid ariknak Manong Nemi, barbaring kunak no siyak ti armanda. Kat nung harot siyak ti armanda nga ibiki. Uy, damot boyfriend mo ni Ansong. Amamang kay pa yung agayat. Diba na planon ti kasaryo? Kasla makawag kahit ko tagbabawi. Anya? Nito ito'y. Nakasingsingpat. Kaya nakagagagat ni Ansong. Kalbasan ni bagam nga babawi ka kahit natulagan ti kasaryo. The other months ang galing. One, kira namin to kano ti may kainim nga tawon nga anniversary mi. O makita, 6 years yun to. Nga kaya na yan. Kang kanayin mo yung bagbaga kang niyak, ano kasta nga day off mo. Bakasyon mo, kat kang kanayin kang kitkida jay. Anat na gana? Turod. Uwan, turod. Ti amo kini Manong Nemi kat saan nga siyak ti armen nila kay Lunsyo. Ngayon, imbes ka ni Vicky kuma, iti ayaban na, iti ta umay manen, agraman dikitik pa nakabodyguard na, tamak nang nga ron. May damanin, mangal daw Manong Nemi, nakanadumanin to order na. Sakti na yaban na Manong Nemi.
Abi nga siya tata, saan nga ni Vicky. Napunta si katikayat ko, Mirasol. Kanya? Tinalaangin-langan mo, Mirasol, ka talagang naimas ka na hindi. Nus ka, tikit kita, kita, umubing tirik na. Talaga kahit kumanin, taga saan ko na tayo dingin kaskaso manon name. Ngem, ulit-ulitan na ti umay, no muna ta managregalo manon name. Awawatek mo. Ikarina manon name, no aklunek, asawaan na kano nga sigod, kat agad kami ni Dakkel nga balay. Ngem, ti problema kiti manon name, kasanon ni Ansong. Ni Ansong nga nakasingsingpet, nakapudpunot managayat na kanya. Aging ganang ikadengak manunimi, nagawidak iti malem, tati kabigatan na day off mo. Day off ko. Nangarawidak manunimi ti surat. Sa ko, binaon ti may sang ubing na mabanited kini Ansong. Sa bagay, oramit ka din saan ko yung pakaamong ikita kam to iti turod. Nakairwaman min. Manong name. Naruam kami basta lipas ti pangaldaw no day off ko. Agdinanon kami iti turod. Sadya ngamin manong name nga nabukel. Titanikala ti anayat mi. Idinay nga malem manong name pangaldaw. Napana ko ni ti turod manong name. Siyempre, nadanon ko dito ni Ansong. Nakastoy na iyon ay tiisam na. Nakagaygayad tiisam na manong name. Nga nakakita kanyak, sinabat nak. Inarakop nak. Inagkan na manong name di kiti lips ko. Mabayag ko mata dati-dati na paot ngem nadlaw na siguro nga. Seryoso ha. Oh, itamang pa lang ha. Nakasiseryoso ka. Kan bakas daawak, taapeng agsurat ka pa'y laeng. Ilinto ta, basta day off mo, kaya kita tayo turood. Ngayon ti surat mo, da pa lang to yo. At kita ta, gabutat na napateg, nga bagakeng kakunam. May panggap ka dito, panagkalay sata. Isapsapata ka din. Saan ka din mo orayan pa iti? 6 years anniversary ta? Oh, hapat di ka kung uni ay isasaho. Ito problema, sweetheart? Di ba, ada importante ng ibagam kanyak? Ansong. Amom, sipod natulagan di kalay sata. Nagbiro ka akong kadagiti ado nga ninong kininang ta. Anya? No, adado tininong kininang, adado man at makwartaan. Siyempre, no, adado sa nga gasot ninang kininong. Kat mangdadat sa nga ribo. Oh, di kat ado? 100,000? Wow. Oh. Hindi ito eh. Dati-dati ka nakaragsatan, no, adado ito kat mangtapit, tweet-tweet, di kiti bilit. Iso na lang ta, met sound effects ta nga bilit. Chirping of birds, met. Kana mo, arapap ta, nga ito dito nga turod, patak diren ta tibalay ta. Amom, nagparami dak pa yun di plano. Yan niya? Niara kita ka Marioneri Ruiz Palacox. Iso nagparami dak iti plano. Kasta ka diwan. Kat kasla makikita kong sweetheart. Yeah? Kasla makikita kong naragsakton to. Naragsakto ti bangunin ta nga pamilya. Kat amom ka di. Nga iregalo ken ka. Sakba ti kasar. Sakba yung gumatang ti wedding ring. Ginatang ko na ito yung kwentas. Ansong. Mama, gurka. Isuot ko, ken ka. Iusong ko ken ka nato nga kwentas. Iusong? Ano nga ron? Iyukor ko naman. Ayun, iyukor ko ken ka nato nga kwentas.
Ti may usong kat sing-sing kadi. Kita wrong chops aboard. Maging English ka ansong. Ang son lang ardunakan mo lang. Sige, isuot ko kang ka. Uy, saan? Saan mo nga suot ka? Dahil ako kwenta. Saan? Abe nga kit-kit ka. O, dahil tan, nayukur ko kang kan. Ititangad mo. Amam, nabayagan ng kursunarak dito nga. Kwentas ng isagat ko kang ka. Magustong ka nimit lahing? Hoen, nabindas. Agamanak ng astan mo gusto. Kadabi nga nagsinay ka. Ansong, I'm sorry. Pakawan, anak. Abi nga tumudawat ka ti pamakawan. Aw, matibasol mo kanya ka. Ada, dakil. Ano nito mo sa salita, Marisol? Kaputa, amin di kita rapap mo para kanya. Kat saan nga matumbal. Di ka maawatan. Saan ako nagpalpalikaw pa kang ka? Kaputa, bagak tumatlahin. Agsinatan. Pakiulit, agsinatan. Saan ka hanggang angaw nga sta? Saan ka hanggang angaw nga sta? Mirasol, nasakit dito nga angaw. Kasano nga baga magsinatan kat 6 years tanton? Natulak pa yun ti kasarta. Adon na napakamo kag balingan ninong kininang ta. Adan kursunata nga wedding ring ang gatangek. Naaparamid kong ti plano tagbalin to may patakder nga balay ta dito ti urod. I'm sorry. Iti nga niya rason. Anya ti basol ko. Naka ti basol ko. Siyak na basol na. Basol ko, gabota. Gabota. Taan niya. Gabota saan ka na nayatin. Saan kang gagangaw kasta? Diyak kayo na tangangaw. Magagbat kang saan nga angaw ti amin. Hey, awan ti amo ka nagkurkuraka ka nagbasulak kang ka. Awan nga ti basol mo siya at basol na. Ininot ka naglami histerik na kang ka. Diyak lang may baga. Nabanugan ti pusok ang gayat kang ka. Saan ka nangayatin? Adan sa baling ipatpatek ko. Adukit adulat tamat na kiti kayat nga mamuang kan saludsudan. Ngim timakdera kon kat si mahalog hakon manong. Pinokpok ka anak. Mirasol! Mirasol! Agsubli ka! Mirasol! Agsubli ka! Kinibabawin din bagam. Sana mabaling ang sinata. Kaya ba't ang lumupukaw ka ka na umanserbil di biyak ko? Mirasol! Manong nemi na sakit met para kanyak. Kapot ay data, nga isasalog ko. Iti turod manong nemi, di panang panaw kon kani ansong. Agar arubos di kitiluak. Ngim, no da kami nagtultuloy ng asawa kinansong, aging gana lang ti simple nga rapaap. Agpeso, nga makaiparakdar kami ti balay, iti turod, nga man niya ti klase nga balay. Arig nakalapaw. Ni ansong, manong nemi nagagatmat ka ding agtalon ka nagbangkag, agtarakan, ngam sa matakang kanayon, nga napindas ti apit. Dumtang nagigundaway, ngagpisti di kiti manok. Ngayon sigurado nga ni Lunsyo manong nemi. Dakalabalay, adung sa nikwa. Agbali na ka sa Yorita. At nakatulong nga baunek nga mangyawat
Tanya man nakasapula. Manong nemi saan nga nailimid kada tatang kininanang ti panangisina kun kini Ansong. Kat nas daw da mamakaungit. Anya? Inisinam ni Ansong Mirasol? Wala nang. Ay kagmauyong kakadin loko. Sana kagmauyong tatang. Kadapay nga ron nga insinam ni Ansong. Ininto ta natulagan ti kalay sayo nga dua. Ita niya nga rason ha. Apang insinam. Lating itak tatang, nanang. Yung panagkunat, sampay lang itang at tirumbing ang panakamuyo. Susaboy ah. Hindi mo pala ibagan na niyang rason. Sampay lang itang ibagak tatang. No niya ti rason, no aping ang sinak ti boyfriend ko. At dakad ilimlimid mo ka na kami, kininanang mo ha? Tatang, agsaw ka! Nabanugak, inakonsilad ko. Ay! Mirasol, mamitlay! Nagloko to yan. Mirasol, nagsumuli ka! Manong nemi idumenak man yung pasyaran nila kay Lunsyo dito'y karinderi nga paggatrap-trabaho ako. Inaklon kon manong nemi ti panagayat na. Kat kastao nila manong nemi tiragsak na. Nga ori lagyug-yugayog manong nemi. Tidakkel nga butit na. Ay, susawa. Baka mat maatake ka. Nga santa pa nga nagkasar. Tata Lunsyo. Apay ka tata Lunsyo ko not pala tawag mo kanya. Lunsyo, sweetheart ko na. Nakadakdakil taboy yung butit ka. Kasano nga tangarod no? Ay narakop takit. Ay, saan ka problema na ito? Amin nga ba nagka-problema? Dalang ta solusyon na, Mirasol. Kinagyaman ako na tayo naklon na. Kahit-kahit ko, naselebraran tati amin. Ipakada ka, iti aking kukot ti karinterya, glogang ka ti kotsek. Intay di syudad, celebraran ta na itong aldaw. Minta mga di restaurant, ag-shopping ta, igatangan ka kadagiti amin nakasapulam. Kawasan ka, arwatan ka. Nagpeso? Ang bamit lang, ha? Karinterya. Yaw awak lang manong nemi numatake. Dito nga naka Lunsyo. Stone niragsak na manong nemi di pa nangaklon ko rin kuan. Imagine mit ngamin. May sangalakay, kaskanyak manong nemi, kaganganosak. Maarakop na maagkan na. Matlagikuan na. Nanay ka rin kuma manong nemi to'y bagik para kin Ansong. Ngayon saan? Imagine. 6 years mi kinansong manong. Ngamawan na pasamak mi. Taore kahit ko kumangit ito nagkasartan. Malpas kasar ko na. Napagam nga ron manong nemi, iti sentro, iti syudad, iti may sa class nga restaurant. Oh. Mirasol, sweetheart. Napag mulmulag ato matlatan dikit in-order ko nga kanan ta. Sige, magantaan, sweetheart. Di lang mabalin, Tata Lunsyo. Tata ka di manan? Lunsyo, di ka unay sweetheart, kanyak, nakababain. Iba-inak. Gabuta lakay kan. Laklakay ka pa nga. Ano na katawa? Laklakay ka pa nga, ti apok alakay. Laklakay ka nga amang ng nitatan ko. Laklakay ka pa ng lulong ko. Ay, katsaga pala. Napag nangakmet. Lunsyo, saan nga ibahin
Masapol nga proud ka kuma. Tasak itan ti boyfriend mo. Unang basta jakayat nga ba inak. Aguri ka man. Ta, kahit mo tibunan na ko. Saan? Aman, aguri ka. Ibunan lang ko ka na kita na tao nga boyfriend na. Hey, na kayo nga na dito yung restaurant. Ganda ka, ha? Boyfriend nak ni Mirasol. Saan nga lulo akas iti padang ipagarubyo? Kasta. Tama mo yamin natagat. Apo ko misuna. Girlfriend mo gayam. Girlfriend ko. Pamaniknek man. Okay, pamaniknek sa punan ta. Kiss sweetheart. Ha? Saan ka ngagkad ka? Tetad ko amin nakasapulam. Ang lips to lips kami. Sayuhan yung magbagang apo kong suna. Naggasat ka alaklakayanin. Alaga, pamanagnak. Mamadi ka yan. Paunay ka matin, Lonsyo. Ilimlimid ko nga boyfriend ka. Ngayon impadoyak-yak mo tin. Uy, nawanan ti. Mangarempay kang ka sa bali. Kahit nung iba yung nakmet ka naging tinarakal mo, umayag sa Jabalayo. Tayam amok tibagik ka na kuhada. Uwan manong name indimlimit ko, di. Ngati agar-aram kanyak kat nakalaklakay. Naro na lang aro din manong name dinaklon ko. Ngayon kasi diyan tinaramid nila kay Lonsyo. Imbunang nandama nung naming. Kasi lamang lalais ti mata, di kita tao, iti maamuanda, nga nakigayamak iti lakalaklakay. Ngayon no kasano, ngigit, iti panangilimad ko, ti relasyon mi, kastamit ti kinaigat ni Lonsyo manong naming, mangipadoyok-yak, inuwaras nang impadamag. Uwan, pakaidayawan na kano nga sweet 18 ti girlfriend na. Kahit no pa isang ko kumapila kayat, nga ipakita karirakel ko. Kahit inaramid naman ang nemi. Imaya mismo nito'y balay. Awanan tinaramidak, manong nemi no dangyam. Adya! Nanang, boyfriend mo dito ka nakalaklakay. Nga riskubo. Mirasol! Hamat pa kubo ah. Saan naawan na tabutit na sigurado ang kubo na. Ay, takara ko. May nagturid ka din na rusok mo malasang ko. Isutin ang isukot ham kini Ansong. Uwan tatang. Ay, mabitlaing. Ay, sandak nga uyawin. Kasta, tatang, nanang. Urekla, goyek. Awagan nagtitatang. Ininto ta, ni tatang ko naalaklakay ka pa yung misuna. Ay, horilasom ka dito. Kung tihawag mo ka na kami nga tatang kinala. Huwag di karbangan nyo amang lais ka niya. Kat mayat kayo manuno saan? Siyak tagbalin nga manugang nyo. Ay, saan nga mabalin? Mabalin nanang. Nagturid ka din nga manakiinayat ti kalakay na. Gapotabak ng nanang. Kahit kung aglupos mo din, di biyag tayo. So nga iti armanak ni Lonsyo. Sinong bata kada agos? Ay susapo, ay apo. Pakawarin niyo apo ti anak ko. Dinamot araramidan na. Ngimawan ti na aramidan manunemi dananang kinitatang. Kastamat tendig ti kakapsat. Awalan tinaramidan da, edi tapaputputan ni Lonsyo ida. Ken inted nan dagiti ginatang nang inpasarabo ka na kuwada. Ngem, edi maamuan manong name ni Ansong. Imaya mismo, tapno may nakbabalawan. Naolpit ka, Mirasol. Ha? Ansong? Amo kay di ka agang angaw ka laing. Ngayon talaga amat kayo ngin paypaysom tinangisin na kanyak.
Gabuti may isang laklakayan. Ambisyosa ka. Ansong, amo kong tirasan. Inalokoy na, idi, kahit ko idi nga mamuhan, no anya tirasan, no apengin sila na. Empolos nga di mo imbaga. Gayam kit itsukan nak ti maysa nga duduugan nga lakay. Ansong pakawanan na kumaulitak pakawan ken ka. Lakay man nga peso ni Lonsyo nga baknang met. Ambisyosa ka. Praktikalin ti panagbiag ansong. Ti amo kidikit na pudno ti ayat mo kanyak. Balang kantis kamit kayam. Kinagpaiso na ansong ayaten ka. Ngimsan nga makaanay. Dahita nga ayat tapno agnam ayat. Nakasaksakit dahito nga naramid mo kanyak mirasol. Ngim. Naragsakan to nga tayo ti sidong dahito nga laklak. Naragsakan to nga ta. Alay daw dawat ko tiragsak mo. Sabi ko man ta naragsak. Sabi ko mga tasang kantong nagpabawi. Manong nemi marikrik na kmet, ti marikrik na ni Ansong agasam inim nga tawan. Nga maunti maramid ko, inaklon ko ni Lunsyo. Ngay takit umaymatan mga asawa. Nanang, tatang, ada ni Lunsyo ti salas. Adi baga nakada kayo, ay, di may kaya ti makisango. Iti day dyan nga riskubo. Riskubo nga lakay. Tatang, di mo't unay uyawan ani Lunsyo. Ay, kapay sumat. Nga riskubo. Agkubkubo kurak kumagap. Yes, dakdakil pa, di buksin nan ganyan. Iso apo ya. Umay ka din tapno may baganan tirantana kada kayo. Sigalatan, timapan, magsalita tayo dyan alakay. Manong nemi ka mo siguro to saan nga makauoray ni Lunsyo. Isunti mo si Dek. Hey, nanang, tatang. Di kami lamauray di sala. Suso nga siya kung timasitag kada kayo. Kakalunsyo. Ay, paunay maten. Santak ngaw awagan ti kakalunsyo at borok ko na yun. Siyaktun ti manugang yaw. Awanin ti adupeng so. Anya ti bagam ka na kami. Tatalunsyo. Ay, tatalunsyo. Borok lunsyo ko nam. Tatang. Sanak man ngaw awagan ti tatang. Songkarak makangag ka na kita. Ay, sige. Ibagamon na niya kahit mong ibaga. Tapumano ka. Sige, ibaga mga rodin, sweetheart. Apo, nanang, apegoyak kayo. Orek lang maapdukan ka na ibaga panangawag mo kayong kwan at sweetheart. Ay, susapo. Laklakayan nga bagam ti sweetheart. Kasta tiki na sweet me. Sweetheart, titinawag me, nanang. Alay, ibaga mo na niya, tibaga gagaram. Dawari ko, ti ima ti anak yo. Kahit min ti agkalaysa. Ay, apo, makapauyak doon kita ng ibagbagan. Karaho. Saan nga mabalin? Ha? Tatang? Saan nga mabalin nga kasawa kayo? Tang, mayat kayo man ngun. Ngayon makiasawa akong kinilonsyo. Kuha na. Manong nemi impapilit ko. As in nga impapilit ko. Oray no menor de edad nakpailaan. Tasang kumamang palubusan ti kasar no awan iti presenta. Wano pamulubos ti naganak iti kasto nga tawan ko. Ngem rumagragot ti riknak ang makiasawa kinila kay Lonsyo. Gapo ka iti makitak a kinabaknan. Kahit ko tagnam ay manong nemi. Kahit ti makagatang ti amin na kayat ko,
Wan, kasta tibaga ka rin naganak ka niya. Kahit ko tagdain titakal malay nga daan katulong nga mangyawat ti kanya man nakasapo. Kahit ko ti mga ni tinaimas nga taraon, kahit ko magatan ti kahit ko gatahan. Wan manong nemi nagbaling nga natanggen ti ulok, iti matang dagiti naganak kanyak. Lilipat ko ti karin karimi kini ansong nga nubyok manong nemi, gaputi kinabaknang nila kay Lunsyo. Pinuorak pekit din, nagiti pakalaglagipak ti dati nga nubyok, manaksid laing diti kwentas nga inyok korna iti tengid ko. Manong nemi, kahit kung nagtalaw dito balay, mapana kung makiden na kinila kaya Lunsyo. So, ang sagana kung manong nemi, di sumagmanula ang kasapulak nga arwaten. Sa nga bali ko naktigatanak, tutado nga arwatek ni Lunsyo. Pinagtunag yan, itinakkel nga balay. What? E di pa nag-imimpakek. Nakitak manong nemi, tinangidulinak iti kwentas, ngayon idi ni Ansong. Kumakit impulang ko dito yun. Manong nemi, hindi pa nang matmat ko iti kwentas. Kasla nag-flashback. Dahil di imbagay idi ni Ansong manong nemi, ako nana. Dahil ito nga kwentas. Ti Selyo amin nga rapahapta, Mirasol. Kat namnamayem. Dahil ito nga kwentas. Ti Selyo amin nga rapahapta, Mirasol. Kat namnamayem. Tung palik to amin dagiti karikan ka. Panagbiag nga simple. Panagbiag nga naragsak. Kapot ipatpatek ka unay-unay. Diyak pulos malipatan, dedi nga balikas naman ang nemi, idiyok kur na kaniyak dati nga kwentas. Kumakit ng sublik kang kwa na. Mabaling kumot nga idagas, nga isubli. Mirasol, nanang, nangalaam ka natang matmatam ha? Inted ka di tayo ni Lunsyo? Ay, nanang, saan? Sino nga rin tinangtid? Sagot kanya kaya ito ni Ansong. Hanya? Ito lang nga makita. Gabutin dulin ko nga dagos. Idinted na. Hindi makadano na ito balay. Inuksob ko. Sa ko indulin. Dito lang din na matbati pakalaglagipak. Kaya ni Ansong. Kung wala tayong informant amin na nagitiladaawan na loko ka nagisurat na. Saan kumata na boyfriend, isang impuro ko. Anak, agpanunot ka kuma iti maminsang aribo sakbay ang makikalaysa ka kini Lunsyo. Nanang, nakadesisyon ako nanang. Kahit kumatag na may. Nga sidot sa isang sandak ko maoblagan nga makikalaysa kini Lunsyo. Ore awanin di pa malubos siyo. Amumot ni Lunsyo ti pading magkasar kada kami. Ngayon na mabalin ako mananang. Da kayo kinitatang, kanadikapsat ko. Umay kayo ito ka umamatlaing. Da kayo ito kumamatlaing tikaduwak nga mangyawat kanilonsyo. Idinto no maangit sa seremonya tikalay sa amin. Manong nemi na alukoy kumitlayang di kinaganak kaniya. Saan ko nga rin tuloy manong nemi na nagtalaw, takunak, masakto la sumangpet, iti balay nila kay Lunsyo into numalpasan ti kalaysa.
Kasta nga ron titulag manong nemi nalpas sa naisaganan ti amin-amin. Manong nemi kahit ko kumaidi nga isubli kini ansong ti kwentas nga inted na. Napanak pa ya mismo ti balay da. Kabayatan nga maurura yan ti kaldawan ti kalay sami kini lakay lunsyo manong nemi. Ninanang na manong nemi ti nang ilokat trido. Ay, kasladyak ba lang mamati ay balasan ko nga umay ka dito'y balay. Munti anak mi. Nana, mga tawan, hamok ka talagang sikat agbaling nga manugang mi. Anya ti rantam? Tapno personal nga awisen ti anak ko, tapno matendar iti kasar. Kasaryo ken ni lulong nga lunsyo. San ko nga lulo, nana? Anang ti rantam? Isublik ko man ito yung kwentas na. Awan yan song. Sa dintayan na, diyan mo, nagpukaw, dito pakadanagan mi. Matandanagan kami, kada kiti kakabsat na, kinti asawa. So nga, kung kunami nga ron, no, dadagas, kina pagteng ti anak mi. Awan ti sabaling aking basol no saan nga sika. Mawatan ng katamit, kasapulan nga. Kahit mo ti bumaknang, ambisyosa ka. Nga mo saan nga may pay, dyan akmi, iti kalikagumam, nga pagbalinan. Halakit, sabi ko mata, saan kang tungot ng babawi balasang? Ibatik lato natin kwentas. Itad mo to. Ito nagawid ti anak mi, no agawid pa'y. Manong nemi dimteng di kalay sa parbangon idi adda umay dito'y balay mismo manong nemi. Amang rubuat kanya. Adda kutse manong nemi adalanta nga pagluganan mi kadatatang gandua kapsat. Idadomteng kami dito simbahan ti sentro ti syudad manong nemi adon di kiti tao. Addan manong nemi ni Lonsyo. Talaga madlaw latak kinabutit na. Ken ha, lakayan tirik na nabaragsit mo't pa'y lata. Dimteng manong nemi ti seremonya. Ado di tao, kapata talagang inana ni Lonsyo nga amami kin inami ti kasar nga pasig nga adjen na. Awang pulos ti nauna. Diyan ka mo naragsaka ko ano saan. Diyan ka mo manong nemi no apay nga ni ansong tadda iti panunod ko. Inarapap ko latan manong nemi nga ni ansong iti mangikasar kanya. Iso ti pagsaludsudan na kong ti padi, awanin ti saan. Noan niya, ibaga na nga surutek, nga ibaga na surutek latan. Naging nga, tinuodi na manong nemi kat idi bisituan na nila kay Lonsyo. Nga sila kalamiis manong nemi ti agong pusa ti lamis ti bibig na. Nga umpulos ti mariknak manong nemi nga gagar ko man. Naragsak dagiti tao manong nemi ngem saan ka naragsak no mapapilpilitek do umisan. Salat na nga maikat asumina iti panunod ko ni Ansong. Sa dino itantihan. Pukaw ako na digid naganak yung kuhana. Sa dino tayan na. Nagbarbartek nga ta. Ang mga numasakit. Ang mga nagpakamatayan. Ang mga nagbagkal. Manong nemi dimteng ti kabutbuten ko nga oras. Kabutbuten ko nga oras ko na.
Ti panagkaid damin manunemi kanila kay Loncio. Kasano nga tat Jeremy. Nagdakkel ti buksit na butit. Kasla kalamiis manunemi ti agong ti pusa ti bibig na. Kasla kayat ko ti excuse. Nga awang kumapay lang ti papasamak mi ti data nga first night. Ngam kasta uni ti gagar na manunemi. Why? Dahil talaang numaatake. Sapo. Kasta uni ti gagar na kunak tasim magpat nga dagos iti katre nga no Jack Mariro damok pa ilang manunemi ti agad dati kasi ti kalawan na ken kana lukneng na nga kama. Saan ka nang katawa kasta? Kasla demonyo ta katawang? Ala! Ita pa itang kasawat ang demonyo ta katawang. Sagat kasta o na panakawagwag ta butit mo. Mabit lagi na nasyakon ti mo na nga guyos. Ano nga tatlangan na nakauyos ka. It's a sapoy. Kasano nga panangipam mo kaya nagdakil matabuksit mo. At dapamuspusan. Kaya masaludsud ko man, Loncio. Ano na saludsud mo? Umingar ka di pa lang? Nagtumarak ti bayag ka na. Yung palubos si doktor? Lakay kan baka kahit kapot ti bayag na. Ay, yung problema. Umubing tirik na. Nukas kang ka. Iti kahit dag sweetheart. Manong nemi nakita ka mismo. Kapot yung pakita na. Ngi talagang nagtumar ka siguro ti bayag na ngagpaisuman. Diyos ko. Dito siguro ti gasat ko. Saan nga ni Ansom ti makauna. No dikat may isa nga lakay. Nga lalaklakay pa niya nilulong ko. Rino man sanak manong nemi ng marariye ka ng awang pulos ti imnas nga marikna. Saan nga virgin di bibig ko. Saan nga virgin manong nemi ti adda ti barokong ko. Gabota. Iniggaman nan, inapurusan nan, pinisil-pisil nan. Aw malat pakagagaran tiriknak manong as in nga awan, apay ko na. Nakirsang, ngagpaiso ti dakulap nang naglamies. As lag kalamre. Urek lag tagirg. Naglamies ti bibig na. Di pagtungpalan naman nimi makapungtot ti asawa kinita. Abay, limok ng matan. Ha? Abay, jablong bayagra, samet ko mapekto. Dinagdagos ko kung mga minitay. Romansain ka pa lang amin, di pala amin. Ilakit lakay, baamon siya tatata, urayom nga ako. Alam maturog talatan. Asa nga bali at dalata pamuspusan. Ano pamuspusan? Ingato naman ng name iti iman na sa ramay. Tsakayat. Napay hindi ko adamat ko ka maping ramay to sa ram. Sana partidila na. Napipya pa eh. Kaya't nangasawan manon nemi nabigatanak nga may isang virgin. Manong nemi. Nagpeso, tininamnamak, ada katulong ngas baunek, ada katulong manon nemi nga ayabak, nga kayat ko nga paaramin. Kang kanayon met manong naming agpaspasyar kami tadangarudlugan na. Very proud manong naming nga mga baga. Ay, kumusta kayo? Ay, lululong siyo. Ano nga lululong siyo ipagbayaw nang nakaubing ti asawak. Nakakasaga. Siyak ko matirumbing asawa at asawa. Magkapatag kataib kami. Maparagsak mo ka di lolo. Eh, saludsudin nyo kang kuha na anat serbi ko matibayagra o rekas anok ngina na bakna nga kuman.
Di makadakas manong nemi ala nga ala. Agbay sumat manong nemi no kasta ngagtumar. Ipakita na. Natangkang. Ang no kasta nga gandatin nan nga isar. Umlayang sigod diya ka mo no abay. Nagloko mo dito yan. Samon nga ipilit pa eh. Uray mo lahat ating kuntaway. Wala nga makabulan to. Sipo nag-asawa na yung panapasama ko amin. Lunsyo, sweetheart, dumtang tulat ta. Ang abali, umabot mo sa rintang iwat mo. Walang virgin ka pa ilain. Saan mo mapututan ka? Alaw may kaman tapatasin tamanin. Kasi kamat. Al-al daw. Tugal kit sumangpet na nagapot. Maman nag-shopping. Kastat arang mo. Mapitbitinak mo. So nga ro, barbahan ng umayat itan. Kat numayat itan. Kat adan may tukit ko nga biniti saklot mo. Ang mga nusingin nga dagos. Susapoy. Sige, pagustuhan ka. Di makadakas manong nemi manipot idinagdan na kami kini Lonsyo. Kanayon ngum umay de kiti duwa kakabsat na. Nga bagbaganda kini Lonsyo manong nemi nga saan nga rumbeng. Nga siya kano tagtawid. Iti kinabak nang tikabsat na. Kaya papilit man ang ni Lonsyo. O bubing nga amang manong nemi de kiti kakabsat na. Ibagbagadang iso kano ti rumbeng. Isuda ka no tirumpeng agtawid. Tsaka mo anong nemi. Tadyak ba't na panunot no anya tirumpeng aramidek. Tadyak ba't na panunot manong nemi tinapan iti abogado tapos nagastakit. Ibagak no anya tirumpeng. Basta tinamnamaklatan no asawa na ko ni Lonsyo no anyat kukuha na kit kukuha kmatan. Kasi ti may sangal daw manong nemi. Asa nga ili, karigidwa ka absat na, babae ka na lagi. Tata, nana, anya manin ti masapul yo. Nakabangbang ti rupam si kami rason. Ambisyosa. Kasi saan kami mamati? Ang napasama ka talagan at ang alpasan ti kasaryo? Anya talaga't kalkalay ka, umam, kinimanong Lonsyo, ha? Teknolosyo. Imposible. Kasi no kung matilaglag nga kaskag ka, agtutubo nga mga hayat, tiraklakayanin. Agsaw ka man. Maparagsak na kakadimatlaing ti sex. Uwin, nalaing suna. Agbay bayagra. Imposible ore, mampay sang kaban nga bayagra. Siyak tupay. Saanan nga mabalin? Ninto nga lakit manungan. Ngem, luan yaman di ambisyon na ma. Timulam dati at panunot mo. Saan nga mala kami tilokwam? Ha? Kinapudno na. Ada do nga amang tinatawid ni Lonsyo. Ngem da kami kakabsat na. Ngem saan nga bale? Ento no muna matay ti kabsat be. Da kami nga kabsat. Nga nabati. Da kami tutaking kuka kami ng kuka na. Awan to ni siping nga maalam. Dahil pupuotem. Manong nahimi dahil taon iti problema. Awang matapulos ti panunot ko manong nahimi ti masadag ko maedit abogado ta manuagnuan niya trombe. Gaputi kasto yung raramidan di kaapsat na manong nahimi pati pa yan di kitiya kaanakan ni Lonsyo. Anak di kito yung kaapsat na. Nga raw pa akti kwarta. Ambisyosa. Ang pupong tutak manong nemi kaputi kastang ramidin na. Ay, sweetheart. Napay. Hindi bagam.
Pupungtot ka ya. Pupungtot. Ay, kaputa sa kamin nga maparagsak. No kasta nga ararakupan ka. So, pupungtot ka. Saan nga data? May manin na kita kapsat mo. Gram na kita kaanakam. Kung nada manin kanyak nga saan ka nung karubing nga siyak nagtawid ka na kita kinabak ng mo, numatay ka. Kaya? Ewan si pagdanaga. Makikidamot no siyak ka sa dito na saan kong ipalubos? Ibagbagamot kang kaming manaskan nga. Ipanagan mo kanyak na kita kinabak ng mo. Ngayon din mo't aramidan. Ipanagan ko man unusan. Legal mat panagasawat, ha? Nga malabayam. Ento no, intanto ti abogato. Tarugyak to na nga ipanagan kang ka, dikiti kinabaknang ko. Pabaliwak to na jay last will testament ko. Ano nga man tilinaon ti last will testament mo? Akit gagangaya nga dikiti kakapsat ko ti papanan na. Anya? Iso ka naskin nga mabalbaliwa. Katarumbing ko na nga mabalbaliwa na. Ambang nga road. Imbaglakad din, sweetheart. Imbagmante. Bagam ti kasta. Ano sapsapulan? Sapsapulan ko na. Pati chinelas ko at nalamis na semento. No kasta. Naragsak ka? Naragsak ka, gabuta. Ingkarim kanyak, lakay, sweetheart, nga mapantati abogado at mawalbaliwan ti last will testament mo. So nga rakupan ka man nakastoy, siyak man laing ti mang bisbisito kayong kantap na nagastagat ha. Siyak man laing kantap na madamat pakaragsakam at barbarin mo tuloy-tuloy ti panag-erect na. Ay, susapo, kasta nga min tururay kang ka. Sige nga rotin. Umapantay sa kwarto. Kwarto? Dami ka. Manong Naimi, kabut maragsakan nak. Tayong ka rin na mapang kami ti abogado na tapno mamalbaliwan ti last will testament na nga may nagan sa jay, may baga sa jay. Nga no adaman daga sa mapasamak kang kuhan agad siyak. Siyak, nagtawid ka na kiti aming na mapanahawa. Anong Naimi, ito muna akong daway, syakti muna, syakti ng romansan kang kuha na, manong Naimi. Saan akong nga nagalumiim, saan akong nga nagarigan-gan, manong Naimi. Ore man laklakayan dito, basta lagi di mainaganin kanyak. No. Oray namatayton ko na. Gabo siguro, ti pa nag-romansak kang kuha na, manong Naimi. Sweetheart, apay. Apay. Apay! Apay ko na Apay! Baruko ko. Ha? Bakangas. Kaslang kupit ni baruko ko. Lunsyo, saan pa lang ah? Malmaliwang ba tilas testament mo? Lunsyo! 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 Umangis ka! Lunsyo, umangis ka! Lumangis ka, Lunsyo! Na itaray man ito asawa. Ngayon nagwingiwing di mangagas manong Naimi. Kadang deklarar da a dead on arrival. Nagsangsangit hak. Nga ka mo, noan niya, ti kasangit ko manong Naimi. Kasangit ko, taawanin ti asawak, natayin ti asawak, kuno kasangit ko, kamutosan na nga nabalbaliwan ti last will testament na. E di may mansayagan manong Naimi. Lunsyo, lakay.
Kasalubay talaga tarapaap ko. Inindot na may sakamatan nga nalami sa bagay. May madatatang kininanang kinikapsat ko siyempre, Manong Nemi. Umay nagmatandingayin. Anak, siguro kat nakam amin tinamarso na ito'y. Right? Hangabali. Tapaman to may tabo ng tibangkay di asawa magsublikan dun sa diabalay. Uy, nalang. Kagama na ka na kayo. Kapilitan nga agsublihat sa diabalay. Tao mo't pulos tinanagan kanyak. Sang kumat kami nga dagos nga. Imbinin iti kanilonsyo nga balbaliwan na tila sweet testament na. Iti planon min nga mapan, iti abogado tap na mabalbaliwan, tap na mainagan ko at kanyak na iti mapanahon nga siniko kakisumot ng ti papatay na. Naagom na iti kakapsat na nanan. Nisiping awan pulos titanda. Ore ko malang may sang aplayan si sila ito nga balay. Kukada ka no amin. Kas na ilangan. Iti kasuratan. Labay amon anak. Ipapusoy mo latan ka na kiti kabagyan. Kakabsat ni Lunsyo. Ti kinabak ng narigat no sope lang. Sikapay lang ti bagada nga naagong. Nagbababawi ako. Hangabali. Tabalo ka maten. Nawaya kan tumanin nga gayat anak. Saan nga na'y karinga nila, lulom nga Lunsyo, tagbaling asawa, talaklak ka dud nga rude. Kalbasan mat lang ti makabulan Manong Nemi sakbay nga nagawidak. Ta talaga nga papanawan da kong dikiti kakabsat da di Lunsyo. Manong Nemi kaslak lang nakapimpiman nga pimano iti dakkel nga balay. Na hindi na tayen ti asawak jak matin mabaon Manong Nemi ti katulong. Nagawit ang ngarot Manong Nemi dito balay. Kat inawad dak nga si Arakop dananang kanitatang kanikapsat. Baktor normal kunak. Ngam sanak nga rimrimwar dito balay. Awan ti rupak Manong Nemi nga sarang ko kada giti tao. Tajak libaken nga hindi kat nalasto. Nakangat ka tumatin timid ko na basta nga sumarong karak dito lugar mi. Ti asawa. Naging ka Manong Nemi. Nga malakip ko. Nang idulinak. Idisang ko nga naisubli kini Ansong nga kwentas. Napangguin ruhar. Wahan Manong Nemi. Minat kwentas. Insuot ko Manong Nemi. Sak nagsarmin. Kumusta nga itanin na Ansong? Awan mi manipot ka di papangko di balayda. Jak madinamag karatatang kininanang no si Mang Pitin Ansong. E din na isuot ko Manong Nemi ti kwentas. Tas lahat namang idurduron kanyak nga mapanak iti turod. Uwain Manong Nemi kas lahat namang idurduron kanyak nga mapanak iti turod. Nagnagnaak Manong Nemi. Yan. Pinita sa daga ko iti turod Manong Nemi nagsardangak anang matmat ti pakabuklan na. Manong Nemi dikiti kayo.
nga tapay lang ti kalapaw. Panaymi kini ansong itituktok ti turod. Kaslaawan san di makita nga kalapaw manon naymi. Nabagyon samat ten. Kami kadagiti kakaykaywan kasla nabayagan nga saan nga napadalanan manon naymi ti desdes nga ngumato. Nabayagan nga awan ti imay dito'y manon naymi. Uwin. Aging ka manon naymi daanan nga paiso ti kalapaw manon naymi. Awanin na panangata nguwain manon naymi. Kasta manon naymi. Pinadas ko lang tama tinagtunaw iti bangko iti sangot ti kalapaw. Ang agoni agon-onin digiti bilit manon naymi. Kaslang baragsakan digiti bilit manon naymi. Malaglagip ko manon nemi kinaragsak mi idi kini ansong iti daytoy nga pasat ti turod. Numampay adon digiti nasamak nga paset na. Nabayagan manon nemi nga talaga nga awan ti mimay dito. Kasla kadagito lang nga mangik ko manon nemi ti oni digiti bilit. Ne? Nararagsak da? Manong nemi nakiktutak, edi mangib ko tinagan ko. Mirasol? Mirasol? Ha? Nagtagtagay na pagkadilaing? Ansong? Siga ka di? Siyak. Nadamag ko ti panakatay ti asawam. Iso nga naghawid ako dito lugar tayo. Balokan. Nawaya ka manin. Nagabgabwam. Nabay ka nga dito lugar tayo. Manipod din na mo kininanang mo ngawan ka. Ada ka din asawam? Saan na kasi nung bata ni Ansong manong nemi no nakita na tinakaokor kanya kwentas. Nagapo kanya data kwentas ang gadi? Owen. Nalagip ko. Insuot ko. Iso nga may tititurod. Tamay iliwak tititurod. Mirsol. Kinagpeso na kasi kapalayang tinaitalimang dito'y pusok. Ay, nakikit mo sa winansong. Di ka pa nagayat, ito sa bali ka ng asawa. Jack pulos inaramid data. Sa ano ko ni may karikang ka, Ansong? Awanin, kay boding akpain na pusom. Gabot kinagulib ko. Kinarukop ko. Awanin, sika. Sika palang ikis ti puso. Kat oraan at napalabas mo. At duyak palang nga kayayat kang ka. Ora imununa ti may nga laklakodo, laklakayan unay. Manong namin siya ka mo no, apeng nagsangit ako. Ansong, sana kun nga may karikang ka. Kan pakawalan na kumati pa ng gulib ko tiyan ayat na. Sikapay lang tipat-patek ko. Sikakat sikandulat ta. Mirasol. Malagip ko timbagak kang kaidi.
nga sa anak to nga gayat. Siksikalain. Anyakit din nga kinatarnaw ti ba gayat mo kanya. Mirasol saksi dagiti tumay tayam. Nakitam ti kinaragsak dito may tayam mo, mangeg mo. Saksik dito nga turod ka dagiti tumay tayam, ti kinapudnot managayat ko ken ka. Kit kahit ko pasublihan dito ay hinayat na. Agpeso. Agpeso. Uwen. Kansong, kahit kumat nga masublihan, kadagamanak, bagamanak mabaliwan tamanin na buklen tayo na ita. Katsaksik mo dato nga kwentas nganted mo, hindi kanyak. Tibalbalo nga panakamuli ti ayat, kanda kiti arapat. Manong nemi na ginarakop kami kininsong wano ansong iti nakair-iro. Nganon dak mariro dahi pa lang ti damo nga panaginarakop mi iti napaot kan nakair-iro. Kan panaglanang dagiti bibig mi iti nakapapaot manong nemi. Narignak ti bara dagiti bibig na ngawang pulos deta nga bara kadagiti bibig dahi nga kaputan na bara ti bibig na manong nemi nga nanam kadagiti bibig ko. Kaslaman lang na arunan tiriknak manong nemi. Kaya di mi napupuutan nga simrek kami ti unag ti kalapaw. Uwain manong nemi. Ti kalapaw nga adda papag na manong nemi. Tapok-tapok man manong nemi. Iti arpaw ti ka papag ngem inalistuak manong nemi at nimpag inornus. Kadi trabaho ti kapapag manunemi iti uneg ti kalapaw. Nga nagtultuloy nga mangmangimilata ti ragsak ken sa gawisyo di kiti matayan. Pinalubusak manunemi ni Ansong nga nagdakiwas dagiti dakulat natin na dumaduma paset ti bagi. Aging ka manunemi na siya konti mo na nga nangikat iti t-shirt ni Ansong. Inikat ko matan ti badok manong nemi ti kayat kong marik na ti bara ti bagino. Ay kagpadpada ka manong nemi nga awan ti kawan. Nairot dagiti harakop ni Ansong manong nemi madlaw iti kinarugsong na. Nga awan ka di alonsyo manong nemi. Dinigos na ka dagiti kakabarang agek na. Dagiti tibibig ko ti tenged ko ti barokong. Uwain manong nemi. Dalaga nga nakasagana ko nga mga ipaay kan kuha na ti amin namin. Ti amo na siguro kit saan nga marigatan manong nemi. Tay di takayat nan nga ipan mo no isarek ti armas na napaatras manong nemi. Ansong apay. Apay nga marigatan ang Virgin kailangan song. Huh? Imposible. Awan din na aramidan ni Lonsyo tasambat nga tumangkan. Ha? Lukas na? Sakmat lahing! Sakmat lahing! Yahaw! Uy, pukaw ka. Baka anda maka-instorbo ka na ta. Sakmat lagaya mo. Sakmat lahing! Ah! Sakmat lang! Manong nemi aging gaadang rimuso din. Ngay sobal ti damo ka panagaray manong nemi. Tas anak pa yung nag-aray. O rin adaan na kung ti asawa ini. Anadan ti hirot ti harakop kan para dagiti agik ni Ansong manong nemi. Iti day tanga na paneknegan. Kahit iti damo unay nga panakaitayok ko. Nga dinakpay pulos intayok idi ni Lonsyo. Nagadan kami manong nemi nga nakasapaw iti huyang diragsak. Nga naulit pa na minsan namitlo manong nemi. Aging gako na kanya. Will you marry me? Uray kad pa iti makatawin Lawan makatkat-katawin Urahin tamot pa lang
iti may kapitong nga anniversary ta. O sige, matulay matlaing ti kasarta. Si kamit lang ti masawag. Matungpal matlaing ti kitarapap ta. Manong nemi natulag manen ti kasarmi. Naisagana manen ti kasar manong nemi. Napagunyan mat lang na ansong dagiti pinagunyan na iding agbalingan ninong kadanina. Matuloy mat lang manong nemi ti naaramid nga plano ang may patakder ti gagangay lang balay iti bakras ti turud. Dimteng manong naming aldaw, may kapito nga tawen anniversary, ayon ayat mi sumiten ti kaldawan ti kalay sa mi kinianso. Kat ko na di kita makakitaan. Agkasar ka manen? Kung na di kita handa ti sango ti simpa. Kaano lang di panagkasar mo? Kung na di kita. Jaklatan na ganoon na. Uwan manong nemi ti sabali agundaway nga nagmartsaak nga kadwa ko ni Anso nga saanen nga nakailunsyo. Kaya takasaran na kami ti padi. Awan sa pin makatawon. Kaya di parang kasar ko kada kayo kanilunsyo ah. Kuna nagat. Mati ka ti father. At akadilintig deta iti Diyos kandintig ti tao. Ay awamit ka di ah. Sige, tuloy ang kasar. Siyempre, inyawid nak manong nemi ti balay na nakaragraksak mo dagiti laganak kang kuha na kang kakabsat na. Ay, lakay mo't lagayam. Ay, yaya po. Bimalit lalay niya nga laklakayan. Ay, agpreso ka di anak timbaga kanyak ni ansong anak ko. Ano dyan nanan? Ngayon di takikuha na karita turod kat virgin ka. Nana, kung naktupe nga, minusan nga, talaga nga, laklakayanin, imposible. Na nagbayag nagtumtumar idimot na nang ting bayag rangem peso tumang kanang apagbiit lang. Kaya po ya. Ore man pa ato nga bayag ra kasi kinalakay na. Yung tinaka tagsanggasat. Diya arapahap ko nga bumaknang hanga natulog. Una ta sakbay istoryada nga sakbay nga mapangkita abogado nga mabalbaliwan ti last will testament na natay matayin. Natake iti rabaw mo sa ayaw. Kita mo that is istorya. Aging ka manon naming in arugyanin ti panakipatakder ti gagangay nga balay mi manon naming iti bakras ti turo. Gagangay lang nga balay kunat at manulat kwarto na, talo kwarto salas, kusina. Nga nakapimpinas naglawlaw manong nemi, kapungarod ka dagitiya. Mula ka masetas, ka dagitiya. Nagdano minsan dyan kayo. Nga ori no saan kang electric pan, ori saan kang aircon, nakalamlamiis, nakapras-pras ko ti angin manong nemi. Nga ti sa kaanan, manong nemi, kan ti babaen ti turod, isumit iti taltalunan, kan bangbangkaken ti asawa. Dito yung impas ngay ko, manong nemi, tumuna ang anak mi, kani Ansong Junior, manong nemi. Tultulong nga kisuna. Babaen, iti susurot ko, iti talon, iti bangkag, naging ka napanunot ko, tinagnegosyo, manong nemi, agpabiyagak kadagiti mula, ornamental plants, masetas. Tapos nikasta kat tunggal market iti ilimi. Kung sa syudad, manon nemi kat mapanak aglako ka na iti patubok, similya, nga ornamental plants. Nareta manon nemi tinagbaling nga negosyo ng tultuloy ko. Tanapintas iti lugar mi manon nemi ado naalisto tagpadakkel agpatubo. Tapos medyo nalamiis, manong nemi, nitanasilsel nga lugar mo. E di agdama, manong nemi, COVID problem, mamano kami met nga rumwar, uwan manong isardeng tinegosyo,
Ngayon tulturi malatawa nung nimi nagbangkag ka nagtalon, nagtarakan didingwen. Ni Ansong, ni Junior, ni Estela, kastamatan kani Virgie. May isang lalaki, duwang babae. Dadi rarapapa kini manong naming agyan ito yung agyan ito yung bakal nga balay, nga dan katulong, adod sa nikwa, saan nga natungpal. Ngayon simple lang kas apaset terapap mi idi kini Ansong isot natungpal. Simple, gagangay, nga balay, ngem, naragsak kami. Naurnos a pamilya. Dito ti pagkasaritaak manong name simple, kat sabi ko nadamad ta. Naibatik nga adal, liwliwak in pagsarmingan ti biyag, kadag iti padak nga di mga kanagbuya. Pagbabawik man idi, no apay nga, nakiasawa kiti maknang, kat liya, insinak, tinakapudpud nung agayayat, ngem ta kami matlaing, tinagkatuluyan. Tuoy nga rodagyaman nga pagaya mo, Mirasol. Thank you, Mirasol. Ting said mo nga detalye di pagkasalita through my messenger. Thank you. Kanag iti amin nga nagbuya, nga nagdangeg. Thank you, thank you. Marites Crisostomo, wow.